ahead. Okay, good morning kadigyamin ng agdingdingeg ken digitay agbibuya ti Facebook Live iti IFM News ken kadetoy nga segment tayo detoy ay topiko para kadetoy usapang Francis Leo Marcos, yes, aka ayan gayam ni Norman Mangusin detoy aka Francis Leo Marcos. Correct. Agpagpaan taga natin kayo damag ko kengkan. Oo. Talaga ba nga kapagyan na daga Marcoses? Haan. Feeling. Walang alias ngardet na tayo kasi alias na lang. Inususar na. Inkabil na pa yung birth certificate na. So, nung makita mo ka di pinangi-expose ni Napolcom Commissioner Ralph Calinisan nga he is using different birth certificate different kind of identities kat nakabutbuteng ko na. So ito yung nakaamak di dyan. Kasi di na mo ti susto nga birthday na, di na mo ayan na ti talaga nga address na. Correct. And that is Francis Leo Marcos. Shout out ko man ni Francis Iko. At naganan, dati ba pagpagkada nga Francis 1FL Francis Lopez Mangusin. Ano na, Leo? Aamba Francis Leo. ay tama ko Francis Lopez Mangusin. Dahil bagabigat ka na amin sa kapana. Actually mga idol, hindi malim kalman. Akita dito nga nakita tingamin. Dito mismo apo nga panlaka tiliw, panlaka kemeg ni Francis Leo Mangusin mga idol. Kabayat na po iti mangmangan salad. Caesar salad. Nga sa din no, akit ibagbaga na ito'y tao nga imbes nga ti inserve na ka dito steak dito warrant of arrest it inserve da dito ngamin nagsayang ngamin ni Francis Leo Marcos kaya nung tubo ka no dito Ilocos Norte basta ito Norte suna iti Ilocano isuna I will gayam Ilocano suna at timultulong isuna actually ni gayam Francis Leo Marcos isuna dito yung pandemic hero mabibuya tayo isuna idi COVID time of COVID kan idi time idi kwa nga challenge na amin nga nababak na nga agi-share da ka di blessings da iso natin nagbalingan pandemic hero na panagkatkatok sila iso natin nang-initiate kadeti ayuda nga dagiti bagas kasi kaya titatan, isunti kasla itaktak diran na nga pandemic hero nga talaga isuna. Yes, and dapat ganyan na ganaya, de kulaong. Oh, ni kulaong. Kahit na nga someone who is brainless. Awan utak paltat. Actually, ni kulaong ngamin sa Canada. Si kulaong ay sa kulungan. Sa kulaong kulong wala na. So ti kulaong is a slang or colloquial term often used in social media contexts like Ilocano related. Kaya sa when may sa tao nga awan ti utak na or figuratively blind, mute and deaf. Anyway, adagayam ko na adagayam ni kulaong ni Francis Leo Marcos ada YouTube social media influencer isuna. Oo. Ada fanbase na tinagan di fan na Decalibre. Kunan na ti tawag na kadigijay fans na kaya di sila ang Decalibre. No, di ba? FLM Decalibre. Mga Decalibre kasi nimit magkagagoy di ko kahombre. Ayan mga idol. Ni maka G, MG ko na talata kasi aguwat ni ana. Good morning kay Ma'am Selly. Iti kay BP. Yes. Anyway kasi nga ni MG kahombre. Anong meaning ti kahombre? Kasi lang ko mga brother kasi okay. Kahombre ko at from Spain yata or something. So kalipit na pelyado na? Actually ni kami war chakola kaneha. Ni kami MG ket iso na ket ang yan basta
ti breed na kat at ti father na taga EJ Latino kaya gayam siya. Oo. Middle East. Hanga Latino no ko. Hanga Latino. Anya da jay Lati. Nandiyan ka mo niyan da jay basta EJ nga part, EJ Middle East. Okay. So tinang nagrugyanan lang kami dito, gaputa idi ununa na ni MJ kun ni MJ na pan namat anya dito. Hindi na kaso. Aba inikan na kami ti ko ni imbaga na di kami syempre social media influencer ka kasi lang kumarin ni action am de ni ko okay, so parang content siya, kinontent na ni FLM kasi kasi la rise and fall of rise and dito at na ibalod nga min iso na idi and then remoir idi nakarwaran na nagsubliman DJ kina FLM DJ kina social media na kita nyo dito kinalayag na dito nga tao kung wala na bagbaga na mo hanggang di na in-expect nga siyempre ni ngamin MGT content na kasla talaga nga wardi ano talaga nga impakita natin kinaloko na sa ibagbaga namin yung kinekers na kada ko di nakayatan ni FLM DJ iso nga tipinawayan na nagaramid mo hindi ko nagsinsin nung patdalatan and then that time nakaslan na pikon siguro ni kwa ni di bagbaga ni FLM nga sinervan na mo tiwaran sinervan na tiwaran tayo kasla lang kuma cyber libel at iti bagbaga na si kakapang perperdi ka kanya kung the fact na agsasaw ti dage sa pagsawsawan na mo iso agdua da lang hindi ko na panlatapin na sa anti ko hanti tiwaran ta hindi ko kakutkun mo ni mag engine and then hindi ko nag-file ti counter na hindi ko kasi latati December and then January and then one time ti ibagbaga dati MJ amo mo yun dito yung MJ loko-loko aming pamilya na kung kunan inraman na mo ti family na pinersonal na inraman naman DJ dito prostitute mo di kita lulula DJ bakit nan kan DJ parents di bakit na kung kunan na iso dati di na amo nga DJ parents na DJ na kasla lang nang da talaga sa kasla mabigbig da but and then di na amumot nga nagsubli nga na di nangi pasa ka DJ warat ng DJ parents di ko tata DJ dapat respeto lang kun naman ni MJ nung kami naglaban ta duwata lang hanggang nga mangiramaman ng kasi so correct kuna naman di na ngamin amo ni MG siguro nga kasi ti kapigsana nga sa atin kung kuna na ngamin pipictuging vlogger lang si MG kuna na di nawat kita ti background na kat ni MG nga talaga amom ka din ni MG kat ti niche na adat ti hip hop community at na pan naki-flip top iso na hindi ko na pan nabinas amin ti hip hop community iso nga kagurgur ti hip hop community iso na nga aming nga rapper aming di ex battalion hindi ko na pan pinagsawsawan namin di ko that was 2018 pa lang ngam nagbalbaliw nga min isuna iso nga DJ pinangayat ti tao kung kuana DJ pinagbalbaliw na nagbaling nga real iso na nagbaling nga nagpakawana nagsubsub idi ko uso nga min ti bad publicity kun good publicity is still a publicity and then idi ko nagbaliw ti audience di na kay ti bad publicity ni mat kulaong ti mat problema na karurwar na ti na i-bail di staff ang na ikulong and then nagsublima nga social media influencer timot amuna kasla pa lang kasi ti dati nga kasi yung ti dati pa lang algorithm ti social media ti amuna nga algorithm ti social media no bad publicity ngumatulat at basher ko ang gayam nga kasjayen tama balik ka nga mai-reporten mga idol nga kasjayen and then kaday di nga iso nga kanayo nga agla-live kanayo magit kita na pa kada ti problema na ta inrabraman na apin pati ni Manny Pacquiao pati LTO hindi ko pagsasampalin ko lahat yung mga tag-NBI kung
kuna na. DJ kasi kinapangas na. Iso nga imbaga DJ, imbaga ni Commissioner Hinapulcom nga kuna na etong taong to ay isang simbolo ng kawalangyaan ng mga Pilipino. Actually, balita i-roll VTR Idol Glenn. Sige tayo innocent ko, hindi balim kalman. Pwede. Titingnan natin. Nakakatawa talaga. Pero, yung bagbagada. Kay Guana kata dapat datay pag kalman. Datay bagana nga nabangsit ni President Marcos ti personal. Ang baho mo sa personal. Yan ang dapat J.In. na bagana ni antagana ni MG kay Guana nga pangit isuna. Pangit ka kasi. Diba mga idol? Pangit ka kasi kung wala na. So, talaga nga, imbes ko nga ti pag-focusan dakat DJ, unjust vexation na, parang nadagdagan mo, ininait-lait na. Naginuyaw dan, mga actually, idol. Actually, DJ mo't ngamin, kung namot ka din ni MG, isa akong social media influencer. So, hindi ko naman dinadam na dapat tayo na lang kung na hindi ko gagangay lang at papaanawa da mga dua. Alam na na-send ko ba dito yung programa tayo dyan RMN Network News. Ala. Something na nakakatuwa lang. So, in-delete mo ko man. In-delete ko. In-delete ko. Magbuyat yung aming Pilipinas net. Mga idol. Mong tanta. Mong tanta ni hello kay ka Sir Alvin Rubinyol. Diba? Bigla DJ kasikatan ni Alvin Aragon. Nasukatan kay ni Kwa, diba? Francis Leo Marcos. Pero parang parang agka lang. Agka-level na lang. Kasi ni Alvin. Ato Sumarsarno. Sino man yan? Ni Jack Agrota. Actually, ni Jack namin papanawa deta talaga. Nisuti talaga nga. Scene stealer deta nga talaga. No idasig mo isuna. Dito'y mismo apong at tawag na dito'y Pilipinas or dito'y Ilocos Norte sinunukad di dito'y sinunukad Jack Agrota do'y awamet. Awamet hanga ni Glenn Batuyong. Papanawa. Ayan na lang i-sesed mo. Anda, wait, or i-resend ko ba or kita i-up ko latan. Ala na anak ko. Wait lang, sorry ako ni Sir Alvin. Anyway, tipamayan tayo kadigito nga talaga. No, kaya tinagbalin nga social media, influencer, vlogger, or kwa. Let's have respect for each other. Sa no day talaga nga kay ana umobraan na get nagtitinulong kay lata kay. So day maadal tayo kada ito'y istorya ni MG kani FLM ni Francis Leo Marcos. Anyway, so timot ko na din ni MG, this is for awareness kasi adigay OFW agbaybuya king kwa na kaya talaga nga mangtindat kwarta ken ni FLM ni Norman Mangusi. Dapat sponsor na mga idol. Ado ti mang sponsor ken kwa na kasi mamati damit ken kwa na nga managtulong. Adamot pela palisak mamati pela kada nga ububraan na kasi dito ni amin mo siguro nga tao adamot good side na. DJ la problema na ngamin nang dud kanisuna. Kasi nasabi nila yun na ibagada ka DJ kasi nung agla-live kami na ya adalat na sigarilyo na sa tin nakakatkatawa pa IJPO nagtilugan na agsigarilyo nagtilugan na no nabangsit no ka syempre sa pala aguyek sana pala airward DJ para phlegm na sana ito sino mo kaya pala ang baho mo sa personal ko na MG. Osto ka ako na okay, so anyway I would love to disseminate. Yung kablaw naman pala happy birthday ni Jenny Juliana yan. Datay anak ni partner JV. Hello, good morning partner. Kumay kami ito damdaman ito malem ka ni Jansen dita pag burgeran. Burger and go. Agpadayada. Na kayo ka agpaala kayo lawag. Burger. Hangkay agpadaya palaod.
What ba? Ang palaog kanong wa. Ang padaya. Okay mga idol, ito tuloy ito titiman na panag pipinadama kita tabigan dito. Sorry actor ni Sir Alvin. Thank you Sir Alvin. Okay Sino lang. yan? Ay, Okay lang sir. Si Alvin Aragon. Ayan, good morning sir. Sila na ya, Armen Manila. Yes. Okay, oras din na Pilipinas alas 5:28. Ito tuloy minti ka ni Idol Ken. Dito'y standby mga Idol Ken. I-share nyo dito'y programa tayo tabigan.